Nararamdaman mo na ba na malapit na ang bagong taon? Hindi pa? Kasi parang hindi mo pa nagagawa o natutupad yung mga inilista mo last year na New Year's resolution mo. Yung sabi mo, magda-diet ka na. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nagagawa. Lagi ka lang magaling sa umpisa. Huwag kang mag-alala dahil nakaka-relate ang iba. At isa na ako ron. Ano pa ba ang nasa listahan mo ng New Year's resolution na hanggang ngayon hindi mo pa rin natutupad? Nandyan siguro yung, hindi na ako magiging marupok. Pero hanggang ngayon, siya pa rin ang bukang bibig mo. Hanggang ngayon, siya pa rin ang laman ng puso't isipan mo. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin binubura ang mga pictures and videos ninyo. Ultimo conversations ninyo. Nakasave pa rin. At patuloy mo tong binabalik-balikan, mapaaraw man o gabi. Umaasa na babalik siya sa piling mo. Baka gusto mong sampalin kita ng katotohanan na hindi na siya babalik dahil hindi kanya mahal. Masakit ba? Minsan talaga kahit anong sigaw ng puso't isip natin, kung hindi to ang realidad, walang magbabago. Kailangan mong tanggapin yung mga bagay na hindi na dapat. Kailangan mong tanggapin na ikaw ay mahina, nagiging marupok. Kailangan mong tanggapin na may mga bagay na hindi ka kaya. At ang kailangan mong pairalin ay ang iyong disiplina. Kaya kabisyo, meron pang susunod na taon para matupad ang iyong New Year's resolution. O kung hindi ka naglulook forward doon, kabisyo, siguro pwede nang i-ghost mo na lang ang iyong New Year's resolution o pagbabago na gusto sa iyong buhay dahil malapit naman na ang ghost. Hindi ghost month, araw ng mga ghost. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Rocky Terra, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Yung taong kasama ko sa loob ng 12 years, iniwan ako. Yung iba nga 25 years, bigla pang iniwan. Wala talaga sa tagal, kundi nasa kalidad ng inyong pagsasama. The only constant thing in this world is change. Kaya kapag iniwan ka bigla, edi, wag mo nang hanapin. Maghanap ka na ng iba. Ay, hindi pala ganun yun. Paano nga ba makamove on sa isang 12-year relationship or more? Paano kung meron kang long-term relationship na bigla na lang natapos na akala mo pang habang buhay? Meron pa rin kayang paraan para makamove on ka? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kalspiling si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic
Susunod na po ang programa, Rocky's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!